Ayan, good morning, Dayan. Hello, everybody. Happy Monday. Monday! How are you doing today? Good morning, good morning. Ay, mali. Ay, Lalaine, good morning. Ayan, maraming salamat, Lalaine. Ma'am Grace, ayan, good morning, Ma'am Grace. Salamat sa iyo dyan, Ma'am Grace. Ayan, thank you so much sa pagtambay. Ako nakalive si Ma'am. Lang po. Kung hindi na lang ako nagpabigay, di sana may naipon pa akong pera kasi Ayan, good morning, good morning. Stroke in the garden. Ayan, good morning. Ayan, good morning sa lahat. Ayan, Lalaine, dito na ako sa bahay mo, Lalaine. Unahin na kita, Lalaine. Ikaw ang unang pumasok. Yan, dito ako, Lalaine. Sa dito po, naka-assign ang bunso kong kapatid. Ayan. Ayan, playing ka na, Lalaine. Lagay ko dito para hindi ako mangawit ba. Ayan, naka-play ka na ha. Ayan, Lalaine. Playing ka na. Ayan, you're welcome. Walang anuman. Good morning sa lahat. May galab shout out. Happy, ano ba ngayon? Hindi ko na alam yung araw ah. Ano nangyayari? Si Jason Biray, good morning. Jason Biray. Sandali lang guys, mag-clear history lang ako. Ayan, 10 viewers, thank you so much, good morning. Tamsak host, good morning. Made in Kumburan, si Made in Kumburan. Si Made in Kumburan, good morning, good morning. Big shout out. Ayan, 18 viewers. Thank you so much. Ayan, Lalaine. Dan full watch na ikaw, Sisikoy. Ayan. Tamsak dan kay Lalaine. Bilis naman. Ayan. Hi, salamat din po. Migalab shout out. Greetings from Indonesia. Thank you so much. Made in Kumburan.
Yes, okay lang Lalaine. Ano yun Lalaine? Nag-monetize na po kayo. Pa-apply pa lang. Pa-apply pa lang Lalaine. Ayan, Miguel Love shout out. Sandali lang guys ha. Kukuha lang ako ng kukunin ko lang kape ko guys. Sandali lang. Yan, good morning 28 viewers. Ayan. Hi Yen, good morning bunso. Ayan Yen, dito na ako sa bahay mo Yen. Unahin na kita Yen. Ayan, dito ako Yen sa outside of MOA. Ayan, i-play ko din mamaya yung isang channel mo Yen. Yan, naka-play ka na. Dayan, good morning. Thank you so much for coming, Dayan. Ayan, walang ano man, bunso. Play ko din yung main mo mamaya. Play ko muna tong attendance mo. You so cute. I love you so much. From Dayan. Thank you so much, Dayan. Ayan, Lalaine, pag-play pa kita ng isa dito, Lalaine, ha? Para naman makabawi-bawi ka sa akin. Ayan, dito ulit ako sa kabilang cellphone, sa pinamplay ko sa'yo kanina. Ay, sa pinlay ko sa'yo kanina. Ayan. Tapos na pala yung kay Yen. Tumalo na dito sa salamat po sa mga dadaan. Ayan o. Ano na pala to? Tamsakan ko yan ha. Tamsakan ko na lang to. Then punta ako sa main mo. Ay sus, Ginoo ba? Hindi pa pala to dikit dito yan sa'yo. Dito sa pangalawang channel mo. Itong ano ko. Dikit ko na sa'yo yan ha. Ayan.
Yan, punta ako sa main mo, Yen. Ayan, Batang Samar, good morning. Ayan, dito ako, Yen, sa Milpenia is Dubai birthdays. Ano ba to? Tama ba basa ko? Milpenia in Dubai, mother's birthday pala. Ayan, playing ka na, Yen. Ayan, naka-play ka na. Lalaine, dito ako sa'yo, Lalaine. Ulit. Wait lang. Ayan, naka-play ka na ulit dito, Lalaine, sa isang cellphone ko. Ayan, naka-play ka na. Pangalawang play ko sa'yo. Ayan, Miss Lalaine, good morning. Migalab shout out from Batang Samar. Ayan guys, kain tayo. Nagutom ako. Galing ako sa aking galing ako sa aking hardin, nagdilig ng mga tanim. Kakatapos ko lang. Kaya tinanghali. Ayan, good morning, good morning. 10 viewers, thank you so much. Ayan, kain tayo guys, kain, kain. Ay wow, Sir Mike. Long time no see, Sir Mike. 3 dekada na lumipas bago ko uli nakita yung pangalan mo dito sa aking live, Sir Mike. Good morning. Ayan, Lalaine, full watch na ikaw. Ayan, o. Dan full watch na ikaw, Lalaine, ha. Sir Mike, magandang umaga sa'yo dyan. Kape tayo, Sir Mike. Ayan, Bunso. Still playing pa rin ikaw, Bunso. Ayan, naka-play ka pa din.
Okay, Lalen. Sige lang. Salamat sa iyo dyan sa pagsilip sa aking live, Lalen. Thank you so much. Ayan, sa mga hindi pa nag-aalmusal dyan, mga hindi pa nagbe-breakfast dyan, kain muna tayo, kain. Yan, naka-play ka pa rin, Bunso, sa akin ha, Bunso. Yan, naka-play ka pa din. Ang saya naman ng birthday ng mama ni Mel. Dami nagsasayawam. Salamat sa iyo, Yen. Thank you so much sa iyo, Jam. Yan, Yen, kain na. Kaiga ka pa. Ako maaga akong bumangon, Yen. 5 p.m. ay 5 a.m. bumangon ako. Kasi marami kong trabaho, magdidilig pa ako ng mga halaman ko, ng mga tanim ko. Anong oras na ako nakatulog? Kasi 'di ba, nag-start ako nung live ko kagabi 9:30. Ay hindi naman ako agad maka-end kasi marami pang bisita. Kasi bago ako natulog, pinag-play ko muna si Sisi Kuy Gina kagabi ng video niya. Sinalang ko bago ako nahiga. Ayun, tas natulog na ako. Tas gumising ako ng alas 5. Kaya grabe na puyat ko. Ayan si Sisi Kuy. Sisi Kuy Gina, good morning. Kumusta na ikaw, Sisi Kuy? Nanay Owa, maraming salamat. Good morning po. Sisi Kuy, kumusta na ikaw? Yan, maraming salamat, Nanay Owa. Ayan, Bunso. Tapos na ikaw, Bunso. Tapos na yung video mo. Ayan. Agoy, di ko maintindihan sarili ko, Sisi Kuy. Masakit ulo ko. Bakit? Ano gamot ni ino mo sa sakit ng ulo, Sisi Kuy?
Ilang araw na sumasakit yung ulo mo, di ba? Bakit kaya? Baka kaya ano, baka kaya hangin sisikoy, sakit ng ulo mo? Sanay ka bang magano, yung parang binabatak yung buhok? Ako kasi pag sobrang sakit ng ulo ko, ganun ginagawa ko, tapos isa ka ko iinom ng gamot. Tapos makakatulog ako noon, pagising ko wala na. Okay na yung sakit ng ulo ko. Manay Myrna, good morning. Oo, subukan mo din sisikoy. Kung malapit lang ako sa'yo, sisikoy talaga ako na naghilot sa'yo. Ayan, sino ba? Bicolano. Bicolano Vlog. Ayan, Bicolano Vlog. Tracking, good morning. Magalap shout out sa'yo, Bicolano Vlog. Taga saan ba si Bicolano Vlog? Ayan, bigyan kitang jacket, Bicolano Vlog. Ayan, may jacket ka na. Saan sa Bicol si Bicolano Vlog? Ate Mirna din tuloy. Sis Mirna, good morning, good morning, good morning. Yan, mumug na, sabi ni Manay Mirna. Ayan. Bicolano Vlog. Saan ikaw sa Bicol, Bicolano Vlog? Magmumug ka na daw yan, sabi ni Manay Mirna. Yan, maraming salamat, si Kuy Gina. Ayan, GMB, hello, sabi ni Manay Mirna. Yan, good morning sa 8 viewers natin dyan. Good morning. Sino ba yung naka-play ko dito? Di uso ang mumog sa mga adik sa YT. Narinig mo yan, Manay Mirna, hindi uso mumog sa mga adik sa YT. Kaya ikaw dyan, Manay Mirna, ibig sabihin, ganun ka din.
Si Kuya Gina, kain ka na? Kumain ka na ba? Inom ka ng gamot na para sa sakit ng ulo, para mawala yung sakit ng ulo mo. Aba, nimisok-misok. Paanay kapa-kapa, ano? Kapa-kapa na sipit, tas diretso silip sa white. Aba, nakaugalian na talaga natin yung pagdilat ng mata, kakapain agad yung cellphone, and then punta agad sa white. Ganyan din ako. Minsan malagkit na malagkit pa yung mata ko. Kakapain ko na yung cellphone ko, hanapin ko na, titingnan ko kung sino yung naka-live. Nako, ginuugid. Hawa-hawa lang yan si Sikoy. Kaya nga si Sikoy Gina, naku, last manay, ano to, bus alaga ko. Oo, sige lang, Manay Mirna. Huwag ka muna magdut-dut dyan at baka malaglag pa yung cellphone mo. Nako, maunsyami pa yung palipad sa akin. Tabi-tabi mo muna yung cellphone mo dyan. Sa umaga si Sikoy, pag ako, ay hindi pala. Hindi lang pala si Sikoy sa umaga, maging sa gabi. Pag ako nagising ako, at naramdaman ko na iihi ako, babangon ako. Pagbalik ko sa higaan, kakapain ko ulit cellphone ko, titingnan ko. Pag meron naka live na papasukan ko 'yon. Then tatambayan ko, tapos saka ako matutulog ulit. Pag dilat na naman ang mata ko na alas 5, kakapain ko na naman agad yung cellphone ko. Pag open naman ng cellphone ko, si Ma'am G agad nakikita ko. Ay, thank you, Lord. O, ayan. Nakaraos na ang aking breakfast. Sino ba dyan? Di pa kumakain? Kain na kayo. Ayan, alas 8 na. Ayan, kain-kain na. Kain-kain na. Nagdilig ako ng aking mga alagang tanim, si Sikoy. Kakatapos ko lang, kaya tinanghali ako mag-live. Ayoko naman kasi mag-live kanina na pagkatapos ni Ma'am G, kasi wala ako, nandun ako sa taniman. Ayoko naman nung wala man lang mag-entertain sa sa live ko. Kaya inayaan ko muna, tinapos ko muna yung mga diligin ko. Nagising ako kanina ng mga 4 siguro yung sisi ko, nasilip kita kaya nakaakyat pa ako. Nasilip kita kanina mga 3:30 siguro yun, 3:30 or 4, mga ganong oras. Ayan, nakapanhik pa ako, tapos tinambay ko lang, tapos tulog ulit ako.
Tapos nagising ako, alas 5 sakto. Ayun. Bumangon na ako, tawag dito, nung nagising ako ng 5 AM, bumangon na ako. Nagwalis-walis muna ako dito sa loob dahil madilim-dilim pa. Nung pagliwanag na, nagpunta na ako sa aking mga tanim. Nagdilig na ako ng mga tanim ko kasi busy asawa ko, may pasok eh. Pag wala nga kasing pasok yon, siya ang nagdidilig nun. Yan, ganun lang ang buhay, sisikoy, sa araw-araw. Ang buhay ni Bicolana. Kailangan lagi malakas ang katawan ko dahil napakarami ng trabaho namin. Dami ng trabaho ko, kaya kailangan ni laging malakas ang energy ni Bicolana. Bawal ang lalampa-lampa. Salamat, sisikoy. Walang ano man, sisikoy. Ano ka ba? Tapos mamaya naman, after ng live ko, ayan, going to market na naman ulit. Ay, buhay. Yan, ate, kape ka na lang dyan. Tapos kumain ka na din dyan. May ano pa dyan, may ulam pa. Sapiran, good morning. Marunong ka ba anak mag-isa ng buro na nilalagay itlog? Oo, tatanggalin mo yung sabaw nung. Pipigaan mo siya. Tapos iiwain mo siya ng maliliit. Tapos magigisa ka ng bawang sibuyas. Tapos pag nagisa mo, lalagay mo yung buro. Saka mo ngayon sa ng itlog. Tapos lagay mo siya ng magic sarap. Saka konting. Tikman mo muna kung baka mamaya maalat na. Ayan, good morning sa Piran. Ayan, thank you so much. Sisikoy, maraming salamat sa iyo dyan. Good morning, good morning. Good morning sa Piran. Ayan, 20 viewers. Thank you so much. Ayan, maya-maya pupunta na naman ako, sisikoy, ng palengke. Pagka, ganun lang ang buhay ko, sisikoy, sa araw-araw. Pagkatapos mag-ikot sa bakuran, walis ng konti, punta na ang palengke, tapos dito na sa tahian. Ayan, ganyan lang ang buhay ni Bicolana maghapon. Walang pahinga, walang tigil. Kaya minsan nahihilo na ako sa Salamat, Bir, aktivitas. Ano daw? Sapiran? Muslim siguro si Sapiran. Ayan, good morning, 18 viewers. Thank you so much. Mega love shout out sa 18 viewers nating nandyan. Thank you so much. Choco, ano ba yung problema mo, Choco?
Ayan, good morning, good morning. Good morning, everyone. Oops. Ayan. Pasilip ko lang yung aking mga nagagandahang mga flower. Ayun, ang aking mga bulaklak na nagagandahan ba, ayan. See? Beautiful flowers. Ayan, good morning, 23 viewers. Thank you so much. Yan. Balik sa dating pwesto. Wow, thank you, thank you, thank you. 23 viewers, Sisikoy. Mag-inumin kasi si Sisikoy ng ano, ng tawag dito. Baka yung sakit ng ulo mo, Sisikoy, sa ano, kumbarado yung ilong mo, baka dahil doon, baka sisipon. Kaya masakit yung ulo mo. Mag-inom kasi si Sisikoy ng ano, ng mainit na sabaw para pagpawisan ka. Ayan, si Boy Blue. Boy Blue, good morning. Ayan, thank you so much sa patamsak mo dyan, Boy Blue. Oh, unang nagbaba ng bahay si Boy Blue. Ayan, nakapin ka na, Boy Blue. Ayan, nandito na ako, Boy Blue, sa pinaba mong bahay. Paano mag-imbita sa kasal na nakatipid? Pani video waray-waray-waray. Ayan. Oo, Sisikoy, mamimitas ako malunggay sa tanim ko. Oo, anuin mo yung Sisikoy, patag dito. Choco, huwag maingay. Kasi inom kayong mainit na sabaw, Sisikoy, para lumuwag yung ano, pakiramdam mo sa ano mo. Para pagpawisan ka, yung sakit ng ulo mo, ipawis mo yan. Ayan, naka-play ka na, ano, Boy Blue, playing ka na, 20CH, good morning. Kung malapit lang talaga ako dyan sa'yo, Sisikoy, wala kang problema. Ako magiging nurse mo. Masahista pa. Marunong ako maghilot. Pagtsatsagaan mo nga lang kasi pa tsamba pa tawag doon, pa putyo-putyo tawag putyo-putyo hilot. Pero marunong naman ako, Sisikoy, maghilot. Pag nga ako, Sisikoy, nagkakasakit, ako lang naghihilot sa sarili ko, alam mo ba 'yon? Ay nako. Hindi ako nawawala ng katingin ko sa tabi ko. Ayan, playing ka pa rin ano, Boy Blue. Dito sa amin, Sisikoy, madami. Kaya yun nga lang kasi malayo ka kasi talaga dito. Dahil kung malapit ka lang talaga dito, hindi mo na kailangan maganap na maghihilot. Ako kaya ko hilutin kita. Kaya lang, malayo ka kasi. Kung malapit ka lang dito, Sisikoy, sa akin, ako. Ayan, si Bicolano Vlog, Lupi Camarines. Sot po. Anong sot? Lupi Camarinesor.
Camarines Sur siguro yan. Camarines Sur ba yan, Bicolano? Ayan, taga Bicolano, taga Camarines Sur ka pala. Ayan, Boy Blue, naka-play ka na, Boy Blue. Ayan. Bisitahin ko nga yung bahay mo, Bicolano Vlog. Ayan. Huwag kang alis dyan. Dito ako sa bahay mo, Bicolano Vlog. Ayan, si Wigata. Wigata, good morning. Oy, baby pa yung bahay mo. 643. Ayan, dito ako sa bahay mo, Bicolano Vlog. Ayan, Bicolano Vlog. Ako naman, si Bicolana Vlog. O, di ba? Ayan, i-play ko muna yung video mo, tapos saka tayo dahan. Bicolano Vlog. Nandito ako sa Candelaria pala. Candelaria. Ayan, nandito na ako, Bicolano Vlog sa video mo, dito sa ano ba tawag doon? Candelaria. Ayan. Quezon yan, Quezon. 'Di ba? Bicolano, Candelaria, Quezon province, 'di ba? Ayan, naka-play ka na sa 5 minutes mo in 49 seconds. 27 viewers, thank you so much. Good morning. Ayan. Ayan, naka-play ka na, Bicolano Vlog. Tsaka kita ayudahan dito. Ayan, 30 viewers, thank you so much. Maraming salamat. Ayan. Mega love shout out sa 30 viewers nating nandyan. Ayan, good morning, good morning. Ayan, Boy Blue. Still playing ikaw, Boy Blue. Ayan, sa mga nakasalang dyan ha, stay muna kayo dyan. Wala munang aalis hanggat naka-play ang mga video nyo. Do you understand, guys? Sa mga naka-play dyan, wag munang aalis. Intayin na matapos ang iyong mga video may play. Ayan. Ano ba ang mga kinakarga ninyo, Bicolano? Ano ba yung mga kargamento nyo? Parang mga ano ba yun? Mga downy ba yan? Bicolano, ano itong mga karga nyo? Downy ba yun? Ano ba yung mga ano na yun? Usyusera talaga si Bicolana, ano? Wala naman masama magtanong, di ba, Bicolano? Ikaw, alam mo rin naman, Bicolano ka, Bicolana ako, di ba? Marites talaga si Bicolana. Sir Mike! Sir Mike, I miss you na, Sir Mike. Ngayon lang ikaw ulit naakyat sa aking live. Ay, wala si Babaero. Ilang araw na, Sir Mike? 2 days nang wala si Babaero. Palagay ko busy sa business niya. Busy si Babaero. Busy siya. Ayan, Boy Blue. Dan Pulwats na ikaw, Boy Blue. Boy Blue, where are you? Ayan, tamsak Dan, Boy Blue. Boy Blue, nandyan ka pa ba? Kung nandyan ka pa, bibigyan kita ng isang banana. Kung wala ka na, hindi na kita bibigyan. Nagpahinga konti, Manay Bicolana, kakatapos lang ng LS. Ay, nag-LS ka ba kanina? Maga? Nahanap po, wala ka. Pagpi-play kita mamaya, Sir Mike. Kasi kagabi si Kuya Gina ang sinalang ko. Mamaya ikaw naman. And then si Yen. Nung isang araw si Maribik. Ayan, introducing si 20CH. 20CH, good morning 20CH. Wala na si Boy Blue. Ayan, di kita bibigyan ng banana, Boy Blue. Hindi mo inintay matapos ang video mo pero napulwat ikaw, Boy Blue ha. Hindi na kita bibigyan ng banana.
Ayan, Bicolano. Naka-play ka pa din, Bicolano. Kumusta ang work, Kuya Sir Mike? Ayan, magwa 1 hour lang ulit ako today because I going to market after ng aking live. Ayan, Bicolano, malapit ka na mag full watch. Bicolano, nandiyan ka pa ba, Bicolano? Ayan, 14 thumbs up. Ayan, Sir Mike, dito ako sa bahay mo, Sir Mike. Ayan, Bicolano, binigyan na kita ng isang banana dito. Total naman, kababayan naman kita. Sir Mike, dito na ako sa iyong mansyon. Mag-go to channel na ako, Sir Mike. Work na, kalagalag. Ayan, 5 minutes and 19 seconds, Sir Mike. Ayan, naka-play ka na, Sir Mike. Ayan. Grabe, ang sisipag talaga. Basta talaga mga Bicol, masisipag yan. Sabi nga ni Yen, lahat ng mga Bicolana masisipag, siya lang daw yung tamad. Natawa naman ako dun kay Yen. Ayan, Bicolano vlog, binigyan kita ng 1 banana, and then dito sa kabila, bibigyan kita ulit ng isa, Bicolano. Ayan, sige, ikaw ba yung gumagawa ng truck na yan? Ayan, dito na lang ako sa short video mo, Bicolano, magbabakas ha, para madikitan kita dito ulit ng isa. Ayan, naka-play ka na, Bicolano, dito sa short video mo. Ayan, bibigyan kita ulit ng 1 banana. Again. Ayan, then full watch na, thumbs up na. Ayan. 1 banana ulit sa'yo, Bicolano, and with bell button, ayan. Maraming salamat sa'yo, Bicolano. 27 viewers, thank you so much. Ayan, Sir Mike, naka-play ka pa din, Sir Mike. Ayan, still playing ikaw, Sir Mike. Ayan, good morning, 22 viewers. Ayan, si Wakils, Study Point. Good morning, Mami Tess. Good morning, Mami Tess. Ayan, si Wakils, Study Points. Good morning, mega love shout out. Ayan, Mami Tess. Good morning, Mami Tess. Magandang umaga. Ayan, si Wakil from India. Thank you so much for coming, Wakil. Mami Tess, ano ba tawag dito? Saan nga po kayo, may Pampanga? Ano ay sabi ng kapatid ko? Sa 18, Mami Tess, nandiyan kami sa Pampanga, Mami Tess, sa ano? Ano nga po yung lugar nyo, may? Kagigising ko lang. Sabi ni Mami Tess. May ano nga yung lugar nyo, may?
Ayan, 28 viewers. Thank you so much. Ayan, dito na ako sa bahay ni Mami Tess. Minalin. Minalin. Ano nga sabi nung kapatid ko? Anong lugar yung pupuntahan namin sa Pampanga sa 18? May, dito na ako, may sa bahay mo. May go to channel na lang ako, may. Ayan, tamsakan ko muna, mami ko, yung aking, ay yung iyong upcoming. Ayan, dan tamsak me. Ayan, idikit ko na pala sa'yo to, Mami Tess, na ano, itong ninja kong isa. Hindi pa pala to dikit sa'yo. I-play ko muna yung video mo, mi. Ayan, naka-play, no, ano na ako dyan, kasi may tamsak na. Hanap ako ng iba na hindi pa na-play. Ayan, dito ako kay kay Aki, mahilig magpakamot, mi. Hindi ko pa na-play siya dito. Ayan, then dikit ko sa'yo yan, mi, ha. Ayan, mi, good morning po. Ayan, Gina Nak, good morning from Mami Tess. Ayan, Sir Mike, malapit na ikaw mag-pull watch, Sir Mike. Yan, walang ano man po. Busy na si Sir Mike. Ang daming tubig sa ginagawa ninyo, Sir Mike. Puti na ano yan, nasisimento nyo. Ang galing ng kanilang ano, oh. Na kanilang ginagawa, oh. Hindi na kailangan maghakot-hakot pa ng buhangin. Ayan, Sir Mike, full watch na ikaw, Sir Mike. Ayan. Dan full watch na, Sir Mike. Sa bagong upload mo, 15 minutes. Teka lang, may tao. Tingnan ko lang kung sino yun. Ano yun? Ay. Ako maaari.
Ayan, ano na nangyari sa aking ano? Sino na ngayon naka-play ko dito? Si Mami Tess pala. Ayan, May. Ayan, tapos saka ko na. May bisita kasi dumating. Ano ba yan? Ayan, dikit ko na sa'yo to, Mami Tess. May bisitang dumating kasi kaya... Ayan, 19 viewers. Thank you so much. Ano na ba nangyari? Nilayasan ni Bicolana ang live niya. Ayan, Sir Mike. Dan full watch na rin ako, Sir Mike pala. Ayan, si Shibani Kitchen. Shibani Kitchen, good morning. Thank you so much for coming, Shibani Kitchen. Diham Apko Kumit Cardia. Ano? Ano daw? Ayan, dan full watch na ako, me. Ayan, punta dito ako kay Sisi Kuy Gina. Sisi Kuy G, puntaan kita dito, ha. Dito muna ako kay Sisi Kuy Gina. Good morning, good morning. Ayan, Sisi Kuy G, dito ako sa bagong upload mo sa 12 hours ago. Ayan. 2 minutes and 4 minutes and 30 seconds, Sisi Koy. Hindi ko maintindihan yung ano niya. Yung Ayan, walang ano man, Sisi Koy, playing ka na. Then dito sa kabila, puntahan ko naman dito si G-Shop dito sa kabila, Sisi Koy. Yan, hanap ako ng hindi ko pa na-watch, Sisi Koy, ha. Basta pag may thumbs up na ako, ibig sabihin, na-watch ko na yon. Pag wala pa, ibig sabihin, hindi pa. Halos malahat-lahat na pala to. Ayan. Okay na din dyan. Okay na rin siya dito. Dito ako sa Let's Drive, Sisi Koy. Hindi ko pa siya na-play dito. Ayan. Three minutes and 16 seconds, Sisi Koy. And then, sa bagong upload mo, Sisi Koy, ayan. Playing ka na. Then, 19 viewers. Thank you so much. Ayan, maraming salamat guys sa lahat ng nandyan. Kay Mami Tess ko. Mami Tess, good morning sa'yo dyan. Kumain na ikaw dyan, Mi. Mag-breakfast ka na dyan. Kumusta yung tonsillitis mo, Sisi Koy? Okay na ba? Masakit pa rin ba yung lalamunan mo? Nature's Love, hi, good morning. Ayan, si DTS Orkis. DTS Orkis, good morning, mega love shout out.
31 viewers. Thank you so much. Ayan, patamsak, patamsak, patamsak sa ating live. Ate, binigay sa'yo ni Tito Jun kahapon yung ano? Ah, okay. Sige, sige. Ayan, sis Annilyn. Good morning. Ayan, si Sikoy Gina. Full watch na ikaw dito, si Sikoy. Ayan, full watch na siya. Ayan, full watch na rin dito si Sikoy sa kabila, si G-Shop. Ayan, thumbs up dan. Ayan, din ako nag-comment si Sikoy ha. Then, tingnan ko dito kung naka-play na dito sa kabila yung ano, bagong upload mo. Good morning, sis Annilyn. Thank you so much for coming. Ay, hindi pa pala si Sikoy. Dito ako ulit sa bagong upload mo kay Gina. Ayan, naka-play na ikaw, si Sikoy Gina. Sa bagong upload mo dito sa isang cellphone ko. Yan, walang ano man si Sikoy Annilyn. Wait lang ha, si Sikoy. Puntahan kita dito sa isang cellphone ko ha. Ayan, magugoto channel ako si Sikoy Annilyn dahil hindi maklik ang iyong binaba. Pag dito talaga sa isang cellphone ko, hindi na talaga maklik yung ano. Ayan, tamsakan ko yung upcoming mo, si Sikoy Annilyn. Ayan. Wigata, good morning. Good morning, Wigata. Ayan, maraming salamat talaga guys. Thank you so much, 23 viewers. Ayan, dito ako sis Annilyn sa my version of pininyahang manok. 8 minutes and 53 seconds. Ayan, si Kuya Annilyn, playing ka na. Ayan, naka-play pa din ikaw sa akin, si Kuya Gina. Doon sa bagong upload mo, si Kuya, naka-play ka pa din. Wow, thank you so much. 27 viewers.
Ayan, sobrang nagpapasalamat talaga ako sa mga silent viewers ko. Thank you, thank you. Yes, talagang hindi nila ako pinababayaan. Ayan, maraming salamat. Thank you so much. Ayan, si Jobert Tanola, hello. Ayan, Jobert, thank you so much. Ayan, si Wigata Channel, Wigata Channel. Good morning, Wigata Channel. Ayan, si Kuya Anilin, playing pa din ikaw, si Kuya Anilin. Ayan, malapit ka na mag-pull watch si Kuya Gina. Mag-ano na ako, mag-comment, ay mag-thumbs up na ako. And magko-comment na si ako. Hindi na ako magko-comment pala si Kuya dito kasi si Ninja ko ang nag-watch dito sa kabila. Hindi na ako mag-comment dito. Ayan, nag-thumbs up na lang ako si Kuya ha. Ayan, full watch na ikaw si Kuya G. Hindi na ako nag-comment kasi si Ninja ko ang nag-watch sa'yo dito. Ayan, dito ako kay Wigata. We go to channel Wigata. Wigata. We go to channel. Si Wigata. Ayan. Playing na si Wigata, 8 minutes and 42 seconds. Wigata, playing on your video, Wigata. Wigata, we go to channel. Bagay ah. Ayan, si Sikoy. Annelyn is still playing. Ikaw, si Sikoy. And then, last play ko si Sikoy Annelyn. Then, mag-e-end na muna ako because 9 AM na. Kailangan na naman nating back to work. Naka-TikTok pa si Wigata. Ayan, last play ko si Sikoy Annelyn and then si Wigata. And then, mag-e-end na si Bicolana. Si Sikoy Annelyn, dan sa premiere mo from J-Chef Channel. Ayan, 20 viewers. Thank you so much again. Ayan. Si Kuya Gina, maano pa rin ba? Pinagpapawisan ka pa din ba? Malamig pa din yung pawis mo? We got a channel, Dan Bell Odwed Bakas from Annelyn. Ayan, we got nabubulol na naman si Bicolana. Tingnan mo sila oh. Ang mga ano nila, mga tribo ba tawag dyan? Yung mga ganyan. Yung ano nila.
Ayan, good morning, good morning. Happy Wednesday. Tama ba nun? Thank you so much, 30 viewers. Ayan, si Sangma. Tapos si, ano ba, si Je, ano ba to? Si M. Sangma, good morning. Hi, Abby, good morning. Si Ama Tigete. Ama, good morning. Mega love shout out. Si Sikoy Anilin, dance sa premiere mo from JMB. Ayan, si Sikoy. Maraming salamat sa iyo dyan, si Sikoy. Ayan, we got a channel. Still playing on your video. We got a channel. Ayan, malapit ka na mag-pulwat, si Sikoy. Sarap ng pininyahan. Si Kuya Anilin, malapit na ikaw mag-full watch. Ayan, luto na ang pininyahang manok ni Sisikoy Anilin. Magko-comment lang ako, Sisikoy. Okay. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Bicolano Vlog. Ayan. Ayan, ayan. Ayan, Sisikoy Anilin, dan full watch na ikaw, Sisikoy Anilin. Full watch na ikaw. Ayan, Bicolano Vlog, balik ka mamaya sa may live pa ko ulit, mamaya 9:30 PM. Ayan guys, paalala ko nga pala, lagi ng 9:30 ang starting ng aking live. Kasi total na na-reach ko naman na yung aking 4K watch hour, kaya i-adjust ko yung aking LS para naman mabigyan ko ng konting luwag si Sisikoyen, si Bunso, para naman medyo maging mahaba-haba ang distansya naming dalawa. Kaya magna 9:30 na ako mag-i-start. Mula kagabi, 9:30 na ako nag-start. Para naman ang aking Bunso ko medyo makahinga-hinga ng konti kasi magkadikit kami masyado ng gusto. Para kahit papano, masupport ko pa siya ng 1 hour and a half, ng 1 oras at kalahati. Ayan. Kailangan dito sa YT magmahalan, magtulungan. Ay, wala. Nasa San Ildefonso. Inatid yung nanay ko. Mamaya-maya yun, nandyan na yun. Ha? Oo, nasa San Ildefonso eh. Babalik yun. Maya-maya, nandyan na yun. Oo, maya-maya, maya-maya, nandyan na yun. Nakita si nanay. Oo.
Ayan guys, magpapaalam na si ako ba? Ayan, Wigata. Ayan, already done full watch on your video, Wigata. Ayan, thank you so much for coming to my live stream, Wigata. Ayan. And then, tayo ay magpapaalam na. Dahil, marami pa tayong gagawin. Ayan, Sisi Kuy G na. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisi Kuy G. Oh, at natawag pa ngayon tong isang to. Ayan guys, maraming salamat once again. Thank you. Sa lahat na naging bisita ko, Sisi Kuy Anili. Maraming salamat, Sisi Kuy Anilin. And then, kay Mami Chane, kay Mami Tesco, maraming salamat. Kay Sisi Kuy Gina ko dyan, thank you. And then, kay Yen, maraming salamat, Jen. At sa aking mga viewers, mga friend. Ayan, thank you so much to all my friend. Thank you so much. Sino pa ba? Ayan, kay Bicolano. Thank you so much sa iyo, Bicolano. Maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live. Ayan, kay Sir Mike, maraming salamat. Ayan, mag-i-end na ako, guys. Ayan, maraming salamat, guys. Thank you so much and God bless. Mag-iingat po tayong lahat. Ayan, maraming salamat, guys. Bye-bye. Thank you so much, guys. Once again, thank you so much. Bye-bye.